Hi everyone! So pag-usapan naman natin ngayon ang pagkakaiba ng cleaning, disinfecting, at sterilizing. So part 1 muna tayo, which is ang cleaning. So ang steps natin for cleaning is tatanggalin natin lahat ng dumi na nasa tools nyo. So kung may naiwan dyang balat, kuko, kailangan natin yan i-brush off. So unang step natin is i-brush off natin siya sa taas ng trash can at i-make sure natin na walang maiiwan na kahit anong dumi dun sa mga tools natin. Kasi maaari itong makakontaminate mamaya pag nagde-disinfect na tayo. Isa to sa mga importanteng steps natin sa pag-disinfect at sterilize. Kasi pwedeng hindi gumana yung pag-disinfect natin at yung pag-sterilize natin kung may mga natira pang dumi dun sa mga tools natin. So, titignan ko isa-isa yung mga tools ko kung wala na siyang naipit na balat or kuko. Kahit yung mga handles ng nipper natin or yung kabilang side ng pusher natin, i-check ko. Kasi kailangan yung buong tool mismo ay malinis. Ang next step naman natin is lalagyan natin ng sabon yung mga tools natin at hugasan natin ito sa running water. So, gagamit tayo ng antibacterial soap para sure tayo na wala na talagang naiwan dito sa mga tools natin. So, pati yung mga handles, lalagyan ko ng sabon at ibabrush ko. And then, rinse with running water. Pagkatapos natin siyang hugasan, pwede natin siyang ipatong sa paper towel at antayin natin matuyo or punasan natin siya ng paper towel para ready na siya for disinfection. After nyan, ready na tayo sa next step natin, which is ang disinfection. Part 2 na tayo. So let's start with part 2. So ang part 2 natin ay ang disinfection. Part 3 na tayo, which is sterilizing. So, kanina nag-disinfect na tayo, which means if ever may mga germs, viruses, and fungi dun sa mga tools natin, napatay na natin siya gamit yung disinfectant natin. After disinfecting, kailangan na natin i-rinse yung tools natin. So, for sterilization naman, pinapatay natin yung mga natirang microorganisms. So, lahat ng klaseng microorganisms na nakatira pa sa tools nyo, lahat yon papatayin natin gamit yung sterilizer. Usually, maririnig nyo yung term na sterilizing.
sa mga medical professionals. But ngayon, meron ng mga affordable na sterilizers na dental grade na or medical grade. Some sterilizers kasi are very expensive, katulad yung mga ginagamit ng doctors natin, which is yung autoclave. So, ini-air dry ko muna or pinupunasan ko ng paper towel bago ko ilagay yung tools ko sa loob ng sterilizer. So, yung pinakaunang step na ginagawa ko sa sterilizer ko is to make sure na malinis siya. So, yung sterilizer ko mukhang oven. So, pag malinis na yung sterilizer ko, pwede ko na ilagay lahat ng metal implements ko. So, ang ginagawa ng sterilizer ko is naging sobrang init yung temperature inside, kaya namamatay yung mga microorganisms na natira sa mga tools ko. Yung style ng sterilizer ko is para siyang oven na may timer na 30 minutes. So, after 30 minutes, mag-isa na siya mamamatay. Sterilization na yung last part ng video natin. Make sure na naka-gloves kayo or may hawak kayong tongs if ever kukunin nyo na yung mga items nyo from the disinfectant solution and also from the sterilizer. Wag na wag nyong hahawakan yung mga tools nyo right after kasi baka mamaya madumi yung fingers nyo or yung kamay nyo, bumalik lang yung mga dumi or if ever you have germs and viruses sa fingers nyo. Sana madami kayo natutunan sa video natin. If ever may mga tanong kayo sa cleaning, disinfecting, and sterilizing, message nyo lang ako. Huwag kayo matakot mag-message sa akin. Thank you for watching!